into the sea. Baby, I never say, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, and you should know that what's never gone just have regrets. So I'll go back. Hey guys, J. Michael here. It's 4 AM in the morning and welcome to the channel. At today may pupuntahan tayong lugar kung saan matagal ko nang gustong puntahan, ano. So ngayon lang tayo nakakuha ng magandang tiyempo. Ayan, napakaganda ng panahon, hindi umuulan. At ang lamig. Ang lamig pa, ano, kasi madaling araw pa lang. So palagi tayong pumupunta ng Tanay Rizal o dito sa Marilake. Pero never pa tayong pumunta sa mga sikat na pasyalan or yung mga campsite. So ngayon yun yung ating destination kung saan maraming pumupunta para mag-unwind or mag-unwind. So ito tayo ngayon, papuntang Marilake. Alright, let's go, let's do this. So guys, ngayon is Monday. Kukunti ngayon ng mga umaakyat ng mga nakamotor, ano, or mga rider. So maganda ngayon, hindi tayo masyadong may stress sa pagdadrive. Kasi pag Saturday, Sunday, sobrang daming pupunta dito sa Marilake, ano. So medyo nakakatakot minsan pumunta kasi hindi mo alam, may sasalubong sa yung motor din. So ngayon confident tayo sa ating rides. Though medyo madilim pa kasi it's so early in the morning. Ang hinahabol nating oras is 5 AM. So kailangan 5 AM nandun na tayo sa ating pupuntahan para hindi natin ma-miss yung sunrise. So bakit madaling araw? Kasi ito lang yung chance nating makita yung sea of clouds. At sana wag tayong mabigo sa pagkakataon na ito. First time natin pupunta, sana makita kagad natin. Dahil kung hindi, magpipilitan tayong bumalik sa ibang araw. By the way, ang dala kong motor is ito si Yamaha Mio Sporty or Soulty. So na-miss kong dalhin to, ano. Gusto kasi natin ng relax lang sa pagmamaneho. So isa ito sa pinakang relax drive. So maganda yung handling niya, malakas naman ang preno. Mas may enjoy natin yung views ng ating mga pupuntahan. So ayun guys, stick around at balikan ko kayo kapag maliwanag na ulit, ano. So alright, let's go, let's do this. Sakto lang, ano. Liit ng tangke eh. Mas maganda pala kalsada doon. Isa lang pala pupuntahan nun. Alright, eto na siguro yun. Kuya, Treasure Mountain, ano? Oo. So andito na tayo sa entrance. Tingnan natin kung magkakaroon ng build up ng sea of clouds. So ang ganda ng place. So this way, pavilion, campsite, rope course, barrel bat, rock formation, Busay Falls. So punta tayong pavilion. So guys, ayan yung mga camping tent nila. So actually pinaparentahan yan.
So kung gusto mo ng medyo adventure, pwede kang umakyat dyan. Grabe ang taas namin. Taas ng pwesto namin. So dito ang arc formation. May konting sea of clouds dun. Be cautious of taking photos at our formation. Take photos at your own risk. Okay, silipin natin dito. Okay, scary. Grabe, nakahingal. So itong kalsada, ay itong hagdan na to ay papuntang pabilyon. So dito sa gabi is mayroong bonfire. Ayan o. So starting at 8 PM ino-open na nila yan. At nandito yung kanilang mga tent. Ayan guys. So pwede kayo mag-overnight dito. Ayan. Para pagising nyo, so abutan yung sunrise at ganoon din yung mga fog. Actually sa site nila mayroong disclaimer na nakalagay na natural phenomenon ang sea of clouds. So maaaring lumabas siya pagbisita mo or hindi lumabas ano. So depende sa weather siguro.
So ayun, tapos na tayo sa ating travel adventure, Treasure Mountain. So wala tayong masyadong nakitang sea of clouds kasi hindi daw umulan kahapon. So patunay dyan itong kalsada, tuyong-tuyo pa. So ang problema lang, kung umulan kahapon, maputik. So balik na lang tayo sa mga susunod na panahon, mga susunod na araw. At the meantime, coffee na lang muna tayo dito sa paborito nating coffee shop. Shout out Cafe Aroma. Cafe Aroma brewed coffee by the brewers. Hello. Uy, bago na naman. Good morning. YouTube po. Oo, sa YouTube. Ano pangalan nyo? Justin po. Justin. Justin po. Paano nangyari yun? Klase ko po siya. Okay. O, ayan, shout out. Dalawang Justin. Justin 1 at Justin 2. O, ayan, shout out. Mga taga rito lang din kayo. Marikina po ako. Ang layo. Kayo din. Ingat kayo. So ayun guys, pababa na tayo ng Antipolo. At ngayon, subukan muna nating dumaan dito sa maraming pine trees dito sa Little Baguio ng Antipolo. Try natin kung makakapasok tayo kasi hindi ko alam kung nagigpit na dito yung mga security or ganun pa din, pwede pa rin pumasok kasi private land kasi yung yung pupuntahan natin. So private siya, hindi siya government. Tingnan natin kung makakapag-picture tayo at makapagpalipad tayo din ng drone. So ganun pa rin, lalong gumanda yung mga pine trees dito. Ayan o, green na green. So dito pa rin yan sa Rizal. Diba guys, nakita nyo ang ganda ng province ng Rizal. Yung isang Treasure Mountain which is sa Tanay Rizal. Ito, dito lang ito sa Antipolo. Ayan, ang daming pine trees.